Isa akong balik-islam na nakatira sa Taiwan. Sa araw nito, nag-volunteer ako sa Jesus Exhibition ng Taipei Grand Mosque. First time ko to mag-outreach bilang Muslim. Bilang isang lahing Black American, mga ninuno ko ay galing sa Africa. Bago dumating ang mga European, may mga kahariang Islam sa lupang West Africa. Gayon din, bilang isang taong ipinanganak sa Pilipinas, bago dumating ang mga Kastilyo, mayroon din kahariang Islam sa Pilipinas. Parang nakaugnay ang lahi at ang sinilangan ko sa pananampalatayang Islam. Ang dami ng informasyon dito tungkol kay Jesus at saka panahon niya noon. Meron din kasaysayan ng kasulatang Bible at ang noong panahong sinusulat pa ang Bible. Bilang isang balik-Islam at isang lalaking mahilig mag-aral ng kasaysayan, sobrang helpful ang lahat nito.